Kalatang. Yan. Bakit nung una hindi? Taldok lang ata yun. Ito. Yun. Pero itong sa ano masakit to, yung itong nasabi na dito. Basta ba yun? Galing naman. Okay. Diba pwede rest? Ah. My goodness. Sakit pala pag sa laman. Pwede ba mag-breakfast mo? Lalim sa sakit. Oh my God. Ah. Hello? Tato ko mo. Opo. Gate 1. Sige po, tawag po ako pag nandiyan na pa. Hindi. Galaw, lalong maggalaw. So, nakasandal na. Oh Lord, help me. Whew. Masakit pala pag sa laman. Sakit mo sa buto, hindi. Mas masakit pala ito sa biig ko. Pa. Nangalay kami sa kuya. Ay, hindi. Bale na. Bale na ako. Tissue na.
Dumago ni mama, di ba? Hindi pa ma-order.